As the transportation system are heading towards adopting electric vehicles for an eco-friendly way of transportation, dumadami na rin ang mga electric vehicles that car brands are manufacturing. Bukod sa ID4 Pro na isang electric vehicle 5-seater SUV, Volkswagen has also released a much spacious version, ang kanilang ID6 Pro na isa namang 7-seater SUV. Silipin natin ang mga features nito dito sa Manibela. Much like the ID4 Pro variant, the ID6 Pro also shares the same specification with our previously featured 5-seater EV SUV model. Both ID4 and 6 Pro have the same ternary lithium battery with a capacity of 84.8 kWh. At dahil they share the same battery and electric motor, both of them produces a maximum power of 150 kW and a torque of 310 Nm. With this 7-seater SUV can take you on 600-km range on a full tank state, ideal for a quiet large family planned getaway. So we offer two models po. One is the Volkswagen ID4 and the other one is the Volkswagen ID6. So in terms of the two vehicles, they have the same motor, same battery, same software, same features lang po. But overall difference nila is their size po eh. So the ID4 is a 5-seater 2-row SUV. The ID6 naman po is a 7-seater 3-row SUV. They have a slightly different design here sa front. Overall, the body is different po eh. For this episode, makakasama uli natin ang vlogger and car enthusiast na si Joseph Ison to give us his impression sa Volkswagen ID6 Pro dito sa ating Manibela Test Drive. Ayun mga ka-Manibela, kanina nahawakan natin ang Manibela ng Volkswagen ID4 Pro. At ngayon naman, papahintulutan tayo ni Sir Mike na hawakan ang Manibela ng... Ito naman po yung Volkswagen ID6 Pro naman po. So it's a larger size SUV, 3-row, 7-seater naman po siya. Kaya tara na, mga ka-Manibela, i-test drive na natin to. Yung battery po nito, pag nasira na ba yung battery, may pamalit po ba tayo o ano ba yan? So ang study nila is yung mechanical parts ng kotse, ma-outlast ng battery siya. So ang battery natin, ang study is, ang degradation ng battery is mga more or less 1% a year or every 20,000 kilometers. 1% lang yung degrade sa kanya a year. Yes. So talagang matagal yung buhay ng battery. Yes, so in 20 years. Pero syempre depende pa din sa paggamit. Depende pa rin sa pag-alaga. Pag-alaga pa rin sa sasakyan. Yung parts pala, paano yung parts niya? So sa parts naman po. Yan, may nasira o anong... So sa amin naman, we service our own vehicles. Lahat ng binibenta namin, sinusuportahan namin. Sa amin, may service kami, may diagnostic tools and scanners kami. Okay po. Tsaka may access naman po kami sa parts. We import parts regularly din. Gano'ng katagal yung pag-order ng mga parts? Kunyari, nasira nga yung part nito. Kasi di ba usually, pag ganito mga high-end cars talaga, di ba? Depende po sa kung anong part. Kasi like yung isang customer namin, unfortunately, na-aksidente siya. Yan, katulad niya, na-aksidente. So, ilan yung buwan na yung naghintay siya para... Nag-order kami ng parts para sa kanila kasi malaki yung buong tailgate po yung kailangan namin palitan. So, ang shipping nun, sea freight siya. So,
siguro mga 1.5 months. Okay, so pwede, man na rin. Buwan Pero lang kung din. maliit na item lang naman kailangan natin palitan, Hindi abot ng buwan. pwede natin ipa-air freight yun. Okay po. Siguro mga 1 week. Tapos, yung warranty niya, yung terms of payment niya, paano ba yung same batos dun sa, kunyari, kasi kayo, di ba, distributor, tama ba? Yung ano nyo, Hindi po kami official hindi ba? distributor. No, sorry. Pero yung warranty, yes. Kami nagko-cover ng sariling warranty namin. Oh, yun. Tapos sa battery po, 8 years ang warranty for the battery. Sa battery. Yes. Sa car. Sa car buong po is 3 years. 3 years, okay. Yun ang ano, yung warranty nyo. The features are the same. Mostly ang makikita nyo ng difference is the design. Yun lang. Yes. Ang naiba. So design Tapos ng yung, dashboard. mas marami masasakay. Yes, so this is a 7-seater, 3 rows po siya. Compared dun sa ID4 which is only 5-seater na 2 rows. Okay, so walang nabago sa sa mga features talaga. So Yes. same lang siya. Sa mga kaso ng naiiwang device na naka-charge overnight, may safety features ba ang electric vehicle na ito para maiwasan ang overcharging na maaaring mag-cause ng sunog? So, for the charging po, makokontrol natin yung setting ng charging here. Never naman magkaka-case na ma-overcharge yung car kasi set natin siya dito eh. So, eto po. So, pwede natin siya iset hanggang 90%, 80%. Kung gusto mo lang 80, 90. Yes. So, kung umabot na siya dyan sa charge, automatic magsa-stop na yung charging. So, okay lang yun, nakasaksak yung battery, kahit na naiwan siya. Hindi mo ba dapat siyang i-drain? Di naman po. So, What if na-drained yung battery? Paano yun? Wala pa tayong power bank? Wala pa tayong ganyan? so meron tayong portable charger naman po. Meron sa tayong ganung cases. kasama na. Optional po siya sa amin eh. Ang free sa amin is the wall charger, yung nakakabit sa wall. Nga po. Tapos yung portable is parang add-on na lang po. Kunyari, nag-highway tayo. Kung ganun pa rin ba yung magiging tunog nung motor niya eh? Yeah. Actually, ang mostly marinig. Same lang ba yun? Same lang siya. Ang marinig mo lang actually is just the air air lang talaga. So, walang changes kapag ka nag 100 ka, nag 10, 120, ganyan. So, wala. Same lang talaga. Wala. Okay, so yun ang ano. Mostly road noise lang marinig. Yun na. There may be pros and cons for owning an electric vehicle. Pero nasa atin pa rin mga kamanibela kung saan tayo mas magkakaroon ng ginhawa at higit na benepisyo. Did you find this ID6 Pro suitable for your driving needs? Let us know in the comment section below. As always, be sure to check our official channels and be updated sa mga new automobile releases and test drives. Fuel-powered or electric vehicle man ang kotseng minamaneho mo, lagi nating tandaan, mata sa kalsada, kamay sa manibela.